What's up, LNS fam? Nandito ako ngayon sa Nike shop, obvious ba? Nike shop dito sa Robinson's Magnolia. So, let's go! Nandito na ako sa loob ng Nike Forum dito sa Robinson's Magnolia. Check na natin yung mga sneakers kasi may mga nakikita nga akong medyo may init na sapatos dito sa loob. So, let's go! Yun guys, simulan natin dito sa mga Lebrons. So, ito yung Lebron 16 na low. White tsaka navy blue. Tapos red yung nasa loob nung pagka-zoom niya. So, ito yun. Ang presyo niya ay $8,095. Ito naman yung Lebron 17. So ito medyo magandang colorway din ata to, parang pagka all black ba to? O ito yung Oreo. Anyway, ayan, ito yung Lebron 17. Black na black yung ano niya, air bubble niya. Guys, ito pala yung bagong Lebron Witness. 4,095 lang So naghahanap kayo, may zoom pa siya. So guys, kung naghahanap kayo ng Lebron sapatos, ito Lebron Witness, murang halaga, 4,995. Black colorway, meron pa siyang Lakers colorway over here. So tingnan nyo, Lakers colorway. Tapos meron din siyang black and red na colorway. Ito yun. Ito naman yung Lebron Soldier. Ito yung pagka Lakers. Ang gaan nito guys, pang basketball. Pero hindi ko lang masyadong gusto yung kanyang itsura. Mas gusto ko yung mga lumang Lebron Soldier. Ito yung black and red. Ito pa yung ibang colorway ng Lebron Soldier. Ito tsaka yun, mas meron din siyang triple black. Ito guys, kung naghahanap kayo ng mga sobrang affordable na basketball sneakers, ito na, Air Max pa. Ito yung tinatawag na Infuriate. So nakasale yata ito. Ang presyo niya ngayon from 4,195 ngayon 3,146 na lang. So 1,000 discount. Yun guys, may isa pa siyang colorway. Ito pero wala tong sale unfortunately. Pero magandang colorway ito, pagka bronze, tapos gum sole, tapos black. Ganda, 4,195. Guys, ito sobrang bagong labas lang nito. Ito yung tinatawag na Kobe AD na NXT. Yun, so meron siyang, if you remember the Jordan 33, meron siya nitong fast fit system, pareha sila na wala nang laces. So, hihilahin nyo lang tapos sisikip na. Tapos meron din siyang pull tab dito to release. So yun, ito Kobe sneakers to. I'm not sure, hindi ako masyadong okay lang, maganda yung design, pero bibili ako, hindi siguro. Pero ito, maganda rin siya, marami rin may gusto nito Ito naman guys, yung KD12, meron siyang dalawang colorway dito, yung white tsaka yung black dun sa taas. Tapos ito yung KD Tray, yung medyo more affordable version ng KD. So ito 4,495. So naka ano siya guys, tingnan nyo, naka React technology. Medyo kumikinang, maraming glitters yung ilalim, maganda rin. Maganda pang basketball din, mukhang magaan din siya. Yun, ito yung KD Tray. Kung naghahanap naman kayo ng PG, ayan, meron silang dalawang colorway ng PG dito. Yun. Ito yung Jordan 312 na royal blue. Ito naman yung Russell Westbrook nila, yung Why Not.
Ayan oh. Ang price nito ay 6,745 guys. Ayan. Ito yung medyo bagong colorway. Medyo maganda siya. Ayan oh. Magandang colorway ito. Black and yellow, tapos may red, tapos may pagka olive pa dun oh. So medyo maganda tong colorway na to ng Why Nots ni Russell Westbrook. So bali meron silang 4 na colorway in total dito. So ito pa yung isa pa. Ito I think medyo bago rin to, if I'm not mistaken. Ito yung medyo nauna-una sa kanila. Ayan. Ito yung pang-4 na colorway. Ayan. Ito yung Why Nots ni Russell Westbrook. Ayan. So guys, natapos na tayo sa LeBron, KD, PG, Westbrook, Jordan naman tayo. Ayun no, Eclipse. Yung Jordan na to, medyo gusto ko talaga to eh. Medyo nagsisinga ako ba't inuna ko bilhin yung isang yun. Pero maganda rin naman siya. Maganda rin naman siya. Pero to parang mas gusto ko eh. Mas maganda to eh, for me. Simple lang, black and white. Ang price nito guys ay 8,545. Yun. Unfortunately, hindi pa siya naka-sale kasi bagong labas lang. Yan guys, so tingnan nyo yung zoom nyo. Ganda, maganda talaga tong sapatos na to. So nagkahanap kayo ng ganitong colorway ng sapatos, punta na kayo dito sa Nike Forum sa Robinsons Magnolia. Meron din sila nitong colorway na to. Kung naghahanap naman kayo ng Jordan 3, ayan, ito may pagka New York Knicks yung colorway nito. Hindi ko alam ano nakasulat sa likod no, pero ayun. Ang price nito guys ay 9,445. 9,445. So yun, ito yung Jordan 3. Ganda rin. Mayroon din sila nito, itong Jordan 12 na FIBA, which is napakita ko na naman yan sa inyo. Ito, napakita ko na rin sa inyo itong Jordan 10 na Seattle. Pero to parang hindi pa natin nakikita to up close guys. Ito yung Island. Tumuta ko na eh. May something sa Island tong colorway na tong sneakers. Ito ng Jordan 13. Ayun, ang ganda. Ang ganda ng pagka-suede niya guys. So, ayun oh. So, ang price nito guys ay 9,445 din. So yun, tingnan nyo naman. May pagka-crocodile skin yung effect nito, tapos may suede material. Medyo quality yung material nitong Jordan 13 na to. Hindi ko alam kung bakit siya sitting. Maganda naman siya. Maganda siya pa-forma. Pwede. So ito yung mga Jordan Pro na React. Yan. Ito yung black. So yan, ito naman yung Mars na Charlotte yung kulay. Meron din silang ibang colorway nito. Ito. Diba? Ang price nito guys ay 8,545. Halos parehas ng shattered backboard colorway. Maganda yung colorway niya. Maganda yung mga colorways niya. Pero hindi ko lang siya masyadong gusto, mabigat. Oh, ito pa yung isa pang colorway oh. So I think guys, ito kinopya to sa mga colorways ng mga sikat na colorways ni Jordan. Ito naman black and gold. Ito guys, medyo malupit. Patent leather oh, na breads. Ganda rin. So again, 8,500. Ito pala, meron pa rin pala sila nitong FIBA na Jordan 4 dito guys oh. Red, maganda rin tong colorway na to eh. Tataka rin ako bakit hindi siya mabili. 8,900 yun. Siguro sa price medyo mahal-mahal pa siya. Hintayin na lang tayo sa outlets. Eto guys, nagtataka ako kung bakit seating siya dito sa Nike Forum. Tingnan naman. Shattered backboard na Jordan 1. Diba? Pero alam ko kung bakit. Dahil size 13 siya. So kung meron sa inyo mga size 13 guys
Nag-iisa na lang to dito sa Nike Forum sa Robinsons Magnolia. Sugod na kayo kasi sayang to. Ayun oh, seating lang siya. Diyan ko lang siya nakita guys, diyan lang. So guys, ito naman yung lifestyle section ng Nike dito. So meron tayo ditong Flyknit na Vapor Max. Ayun, 9,800. Meron din siyang ito parang South Beach colorway oh, medyo maganda. 9,895. So ito yung last na colorway na meron sila dito. Ayun. Ito naman yung Air Max 200. Tatlong colorway meron sila dito. Ito. Dito naman tayo, lipat tayo sa Air Max na React 270. Ito yung colorway. Si McDonald's. Tapos ito. Tingin naman tayo sa Presto. Ngayon yung mga colorway nila na Presto guys. Ito naman yung mga Air Force One guys. Air Force One. May red na satin sa likod. Ito triple white. Ito naman may yellow na satin sa likod. Tapos tingnan mo yung swoosh nya. Yun, nag-iiba. Iba yung kulay. So ito actually is NBA collab. Actually meron siyang high cut din ito. Mukhang Lakers colorway ito ng Air Force One na high. Yun oh. Guys, meron din pala sila dito nitong Joyride. Ang price niya ay 6,745. Yun. So ito naman guys yung mga Element React 55s. Sa baba naman niya meron dun sa dalawa ito Air Max 270s. Ito naman yung mga Nike Cortez nila dito. As usual, nakita nyo na ito ilang beses, pero pakita ko na rin. Ito naman guys yung the rest ng mga Vapor Max. See you in the outlet soon. Diba? Totoo naman guys, diba? Yung mga Vapor Max, di siya masyadong mabenta eh. So malamang makikita natin itong mga to sa outlet soon. So guys, nagustuhan nyo ba yung mga pinakita ko sa inyo mga sapatos? Sugod na kayo dito guys, ang dami maganda, lalo na yung shattered backboards, napakaganda. Mukhang medyo hindi napupuntahan masyado tong shop na to, kaya palaging magaganda yung mga sapatos nila. So sana bisitahin nyo sila. So guys, I hope you enjoyed this video, and if you do, please press the thumbs up button down below, and if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Until next time.